back mga Kuradangerz! Welcome dito sa ating Inday Kuradang channel. By the way, if you are new here, I'm Anne Merfentes of Dipolog City. Welcome dito sa ating channel guys. And of course, kung hindi ka pa nakasubscribe, please click the subscription button below para taghan ta diri sa atong channel guys. Alright, so for today's video guys is another sharing of an item from the brand of PUDAIER. I don't know talaga how to pronounce it correctly mga Ka-dangz. Alright, so yes, I'm going to share to you my experience, my first impression about this product because alam nyo naman na exploring of some cosmetics product is talagang kinakariyan na po natin kasi hindi tayo makeup artist, alright? So, hindi tayo pro mga Ka-dangz. But before that guys, no, para makaproceed na tayo sa ating review is mag-i-intro muna tayo. Alright, let's go! Alright guys, I have here a Vitality Monochrome Blush from the brand PUDAIER. Yan yung packaging niya. And of course, naka-sealed po siya. And dito sa likod niya guys, is makikita mo yung mga ingredients niya, the manufacturer, and of course, yung cruelty-free na tatak. Andyan po siya mga Ka-dangz, makikita nyo po yan dyan lahat. And of course, titingnan natin yung packaging. Maraming available na mga shade ng blush na ito guys, but I choose this shade guys kasi I think hindi ko pa siya na-try na shade sa lahat-lahat na shade. Parang mas curious ako sa shade na ito. And of course, ilalagay ko yung mga shade ng mga blush na to guys. And yeah, let's open it para makita nyo talaga yung packaging niya, yung forma niya guys. Talagang, I think this is really good blush. Hindi ka magmamahal. Hindi ka magsisisi. Alright, so here it is. Nakabox po siya. And then, paano ba ito buksan? Alright, dito. Ayan. And, gusto ko yung packaging niya. Parang, sobrang nakaka-nude. And, yeah. That's it. Very nice. Ang ganda. Diba? Ang ganda ng packaging. Very elegant na. Ang ganda talaga niya, guys. Oh. Diba? Alright, let's open it. Yung mga nakasulat sa box na sa may likod is yun din yung nakasulat dito sa packaging niya. Ayan. Yung ano niya, yung shade niya is parang peachy. Ganyan. Oh, diba? And it comes with a mirror also mga Ka-dangz. And ang ganda ng packaging. Very nakaka-lovely. Ganda. Pwede mo siyang talagang madadala kahit saan ka pupunta kasi with mirror na siya, 'di ba guys? But of course, you need to bring a brush kasi wala siyang kasama ang brush. Alright, I'm going to, of course, ano muna siya natin guys, is swatch. Alright? Ganda ng, ano niya guys. Yan siya. Wow. Dito, parang klarong-klaro talaga. Ayan. Alright, parang peachy na orangey na may pagka, I don't really know guys how to describe the color, but I think this is good. This is good para na ako. Para sa ako, this is good. Alright, so I'm going to grab my brush and let's put the blush here in our cheeks. Dab mo lang yan siya guys. And of course, very powdery niya. Ayan o. Of course, you're going to top off the excess mga Ka-dangz. Very powdery ng ano niya eh. Look at that oh.
Very powdery. Alright, pigmented. Kita nyo? yung ano niya guys, yung texture niya is hindi siya yung parang I've experienced kasi ng powder blush na medyo may pagka-wet siyang konti. Yung may pagka, anong tawag doon? Yung may pagka-cream na something like that. Pero actually ganito yung ayos niya. But ito, kung anahan mo siya, igaganyan, masasabi mo talaga na this is a powder blush. Hindi siya yung parang creamy, something, yeah, kasi meron, uso-uso na kasi kayo, ngayon yung mga something powder na medyo may pagka-cream na mga blush like this, guys. Oh, ganda. Ganda ng shade talaga niya, guys. I'm so very thankful na ito yung napili ko. Kasi I have a on hand 5 shade to lahat yung in-order ko. But of course, ibebenta ko yung iba. Isa lang naman yung tinitest. Itong dapat ititos ko eh. Alright, diba? Sobrang nakaka-blooming niya. And hindi siya yung talagang patchy. Magmumukhang ano. Tingnan nyo. Ang ganda. Ang ganda niya. I think I'm in love with this blush already. Ayan o. Ang ganda niya. The packaging with mirror. I think right? So, yan. Ang ganda nyo. Bakit ang ganda mo agad? Ayan, diba? So, yeah, i-observe natin siya further pa mga kadangers kung talagang maglulongla siya kahit pagpawisan na tayo dyan. Diba? Tingnan natin and I'll be back para sa aking final thoughts about this blush, guys. Alright, so bye for now! Hello mga ka-dangz! Welcome back sa ating final thoughts. Alright, hihigop muna ko ng kape mga ka-dangz. Katugon ko. Inaantok si Inday Kuradang. Alright, so today mga ka-dangz is final thoughts. Nabubulol ako. Is final thoughts natin, yung everyday blush ko na palagi kong sinishare sa inyo sa aking makeup session and of course sa social media mga kadangz. Ito yung palagi kong ginagamit, no? Everyday na blush, ang aking PUDAIER na matte blush mga kadangz. Ito. Alright? So, medyo gamit na po siya yan mga kadangz. Kaya nga, final thoughts ko na siya. Kasi, gamit na gamit. I use this, ang tawag doon, everyday na talaga. As in, subok ko na siya. Alright? So, first, this is a matte blush. Yung packaging niya is bet ko, medyo madumi na nga siya, mga kadangz, kasi always and forever ko siyang ginadala sa aking makeup pouch, mga kadangz. Pahigop na muna ng kape. Alright. So, ginagamit ko yung itong shade na to mga kadangz. Yan. And, once, isa sa mga nagustuhan ko sa kanya mga kadangz is yung packaging niya, which is meron siyang kasamang mirror. 'Di ba? Ayan, kita nyo ba? Ayan. Meron siyang kasamang mirror, so pwede ka hindi magdala ng mirror sa pouch mo or sa makeup bag mo mga kadangz kasi meron na siyang pouch. Yun nga lang, you need a makeup brush kasi alam mo naman pag ganito mga matte powder blush is you need talaga a blush brush mga kadangz. So always and forever din kasama niya sa aking makeup pouch is my matte tawag doon blush brush mga kadangz, of course, kasi mas maganda yung finish nito, mga powder matte blush pag gagamitan mo siya ng brush mga kadangz. Alright, what is good about this product? This is so very pigmented. Ayan, kasi kahit isa pahid mo lang dyan mga kadangz, one swipe mo lang, ayan, oh, as in talagang very pigmented yung blush na to, and mabango siya. Yung amoy cosmetic siya mga kadangz. This is made in China.
Ito yung unang nagustuhan ko sa kanya, the packaging, the mirror na kasama niya, and yung pigment niya guys, kasi very pigmented talaga ng blush na to mga ka-dangz. Though, ma-advise ko lang talaga na hindi to long lasting. Ito yung gamit ko kanina, mga alas 7 ng umaga nilagay ko. Pero kita niyo pa ba yung blush effect ko? Kasi medyo kinapalan ko kasi siya guys sa paglagay. Kaya medyo makikita niyo pa na meron pang mga blush konti dyan sa aking cheeks. Pero hindi talaga to siya pang matagalan tong mga ganitong powder blush. You need to retouch mga ka-dangz, kasi talagang pupawisan ka, ipupunas-punas ka sa face mo, is you need to retouch, put a powder, and then retouch your blush. Ganon yung mangyayari dito. Isa pang nagustuhan ko sa kanya mga ka-dangz is tong affordability niya mga ka-dangz, because this is so very affordable. I will just put the price right here mga ka-dangz, and of course the store, the PUDAIER official store sa Shopee mga ka-dangz. You can order that in Shopee and Lazada mga ka-dangz, sa official store ng PUDAIER. Marami silang mga magagandang product, and I use some of the products nga ng PUDAIER mga ka-dangz, no. Alright, so I think that could be all. The packaging, the mirror na kasama niya, pigmented siya, though hindi talaga siya long lasting kasi powder siya mga ka-dangz. And pinaka-importante sa lahat is yung affordability ng product na to, and very handy din to mga ka-dangz. Hindi to magbibigay ng tawag dun, parang makakasave ka sa space sa kanya, kasi hindi siya malaki and saktong-sakto lang, very handy. And yung amoy niya, gusto ko yung amoy niya, hindi siya mabaho na parang cosmetics talaga yung amoy niya mga ka-dangz. So as sinabi ko na kanina, this is my everyday blush mga ka-dangz, and till now stick pa rin ako sa kanya kasi gusto ko yung shade niya, gusto ko rin yung finish niya after ko maglagay. I think ito na yung mga lahat na masishare ko about this product mga ka-dangz, no. Thank you so much for watching sa ating video ngayon, and sana nakasubscribe ka na dito sa ating Inday Kuradang channel. Please pa-member na diri sa atong Inday Kuradang family. And yes, thank you so much, and share this video, like this video, and see you na lang sa ating next upload. Bye guys! Pahigo po na ng kape.